Yeah. Kahapon nag-interview tayo ng construction worker. So, medyo ano, nag-share tayo paano ba yayaman sa construction worker. So, nalaman natin magkano sweldo, mga ganun. So, ngayon naman, hanapin natin, tricycle driver. So, bababa tayo ngayon. Hanap tayong tricycle driver. Alamin natin magkano kinikita nila at paano discarding nila sa pagmamanage ng pera. Let's go! Sige lang po. Akala niya sasakay kami. Interview ko lang siya. Ito si Kuya, natagpuan natin. Nabait si Kuya eh, pinayagan niya tayo. Kuya, anong pangalan mo? John Earl. John Earl. Letter J din, sir. Sir John, kumusta ba? Ito po, medyo malanganin. Magkano kinikita nyo ngayon sa tricycle, Kuya? Conforme po sa nasasakay din po. Average, isang araw? Maabot din po ng mga 500. Isang araw? Okay. Pero wala pa po yung gasolina nun. So, 500 ang sakay. Gasolina, minus mo ang gasolina ko. 150 po. So, 350. May, sa sarili mo to? Hindi po, boundary lang. Magkano po boundary? 150 po. So, magkano natira? Bali, manatitira ng 250. 250, average. Pero nung before pandemic, magkano ba yung kinikita? Malaki po. Kumikita po yung mga 1-2, ganun. Tapos, lilinis po kayo mga 800. 800. Okay. So, ngayon, lumilinis ka ng 250. Opo, 200. So, imagine that, mula 800 hanggang napunta na lang ng 250. Kuya, may asawa ka? Meron po. Ilan? Joke lang. Isa lang, no? Isa lang po. Alam mo mampakain po. Ay, ilan anak mo, Kuya? Apat. Apat. Okay. So, paano? 250, no? Kasya? Kulang. Medyo, ano naman po, sakto lang pang kain. Oo. Okay. Kaya iraraos naman po yung pang-araw-araw. Pero, binsan bitin. Okay. Kaya po, kailangan talaga. Kagalang. Oo, okay. So, anong, meron kang savings doon sa 250? Sakto lang? Wala pa po. Minsan, kulang pa nga po eh. Okay. Dahil sa diaper pa lang. Ganun. Ah, may baby? Opo, meron po baby. Ilang buwan na? Ano pa, 2 years na po yung bunso. Nagda-diaper pa? Opo, diaper sa gatas. Okay. Kuya, anong plano mo? Kasi nakikita mo hindi siya sakto, 'di ba? Hindi siya sobra, kulang siya. Paano ang nakikita mong gagawin mo para at least magkaroon kayo ng savings at 'yun, makaipon? Lumalangit po yung nagsasaid din po kasi tatlong araw lang yung pasada namin eh. Ah, okay. Bali yung pagka coding po ng tatlong araw, sideline po construction. May coding. Opo. Tatlong araw po yung coding. Kasi marami kayo, no? Opo, sa dami po. Dami nyo nga eh. Kasi natatraffic ako eh. Tapos ba't ba ganon? Minsan hindi kayo nagpapadaan. Joke lang ha? Ganon, but anyway, joke lang yon. Kuya, anong tawag dito? So, sumasideline ng construction. Opo, construction. Magkano kita sa construction, kuya? 450, 400 po. Ganon. Ah, ganon. Oh. Kasi may na-interview kami, medyo malaking sa kanya. Ano po yung conforme na po yung kung skill project o ano siya? High skilled. Opo. Pag skilled po, medyo malaki. Pagka labor ka na. Ayun, 450. So, unang paraan pala yon si Kuya, nagsa-sideline siya. Ano pa Kuya paraan na ginagawa mo para makaipon naman kayo in the future? Yun lang po yung okay. Ano po, dahil yung iba, pansat pandemic po, mahirap talaga maghanap ng trabaho. Hindi po dati, kahit saan ka magano, marami po trabaho na. Kasi marami po nagsarang mga mall, mga food, yung mga kainan po. Okay. Sige, Kuya. Mamaya. Thank you, Kuya. Opo. Yeah. Okay, so tapos na tayo. In-interview na natin yung isang, okay ba? Nadidinig yan, no? Na-interview na natin yung si Kuya, yung nagka-tricycle. So nalaman natin yung kita niya is, ang net niya, 250 a day. Alright? So syempre, sa isang ordinaryong pamilya na may apat na anak, hindi yung kasya. Kasi meron pa silang mga coding o yung tinatawag na araw na hindi ka pwede mamasada. So, ginagawa niya una, nagsa-sideline siya. So, nagko-construction para madagdagan yung income niya. So, we can do the same. Kung ikaw yung nagka-tricycle driver ngayon, so, kung gusto mo
kahit hindi nga yung pagyaman eh, at least umangat sa buhay. So pwede ka pong mag sideline. Pwede yung construction, gaya si Kuya, o kaya pag-garden, paggawa ng mga tubo o ano. Si meron kaming malapit sa amin sa doon sa Dimesa. Nagtatricycle po siya. So ginagawa niya po, ang technique na ginagawa niya, meron siyang garden na nililinis sideline niya. Tapos meron kang paggawa sa kanya sa bahay, you know, at ginagawa niya. So umisip ka ng isa pang paraan para magkaroon ka ng income. Okay? So pangalawa siguro sa pagtatricycle mo, para lumaki, tumaas yung pataasin natin ng 250. So pwede ka po siguro magdagdag ng oras. So for example, dati namamasada ka alas 7, alas 8. So magdagdag ka ng 2 oras sa umaga. Simula mo na alas 5 kasi kung 5 to 7, that's additional 2 hours, magkakaroon ka, halimbawa may 10 sumakay sa 2 hours na yon, tigbe 20. So 10 times 220 is 200. So magdagdag ka ng 200. O kaya naman sa gabi, siguro, sabihin mo sarili mo, 1 oras pa. So kung gumagaray ka ng alas 6 o alas 7, 1 hour pa. 1 oras pa para sa pamilya, di ba? So 1 hour pa. So kung makalima ka pa na tig 220, meron kang additional 100. Okay, so meron kang nagkaroon ka ng 300. O sabihin mo na kalahati na lang nun, nagkaroon ka ng additional 150 a day, okay? Sa pamamasada mo, right? And third, ito nakikita ko, nung bagamat ngayon baka hindi pa siya pwede, pero in the near future, magkaroon ka ng service, kahit sa morning lang. Doon nga sa amin, no, di ba dati lang, nagta-tricycle lang po ako eh. Hindi ako nagta-tricycle na gano'n na. Sumasakay ng tricycle, nung wala pa si Tera. Ito si Tera, siya ko po hinaro. Ayan, pakita mo nga si Tera. Ayan. Diyan ako nagpa-park eh, 7-Eleven. Thank you, 7-Eleven. So, ginagawa po ng mga tricycle driver doon, meron si... Sir, JB! Meron lang ako tinatapos. Meron silang sineservice na may estudyante. So, monthly. So, para meron silang 500 a month. Kung dalawa yon, parang 1,000 a month. 1,000 a month. So, pwede mong gawin. Kahit yung mga nagtatrabaho sa, ano mo, sa paligid mo, sa kapitbahay mo, na pupunta mo rin na may way na yun, sabi mo, atid sundo kita, oh. So, service mo ako, kahit may discount. So, meron kang monthly. So, nagkakaroon ka ng monthly income. Okay? So, yun yung paano ka mag-increase yung income mo. So, next naman, paano ka naman makakapag-save muna or invest? Diba sabi ko nga, mag-invest? Alam niyo, lahat na, yung mga tricycle driver po, pwede kayo magpunta sa Pag-ibig office. Magpa-member po kayo doon, 200 pesos lang. Tapos, magulog ka sa MP2 as your investment, 500 lang. So, a month ang kailangan mo lang 700 para magkaroon ka ng investment. You can do that. Okay? You can do that. Basta mag-planning lang kayo, pag-usapan mo lang ng asawa mo, mga anak mo. So, yung sinabi ko sa inyo na monthly, diba maka-monthly ka na dalawang nagbabayad, tigpa 500, so 1,000. Yung monthly service mo, so meron kang 1,000. Yung 1,000 na yon, kunin mo yung 700, dali mo sa Pag-ibig office as a member and as your investment. So, tapos yung 300, dagdag mo pa sa panggastos mo. So, kahit, alam mo, sa mga tricycle driver po, kahit yun lang ma-accomplish mo, yung meron kang 500 a month na investment sa MP2, that's a big thing. Okay? Tapos, pag nagkaroon ka pa, pag nagtatagumpay ka na doon, next, after 3 months or 6 months or a year, pwede mong gawing 1,000. So, at least nag-i-improve. At ikaw, pamilya mo na didisiplina. Okay? Malay mo, isang araw, makabili ka pa ng isa pang tricycle. Kasi nakukuha sa Pag-ibig office yun eh. So, pag nakukuha ng isang tricycle, ipalabas mo, meron kang boundary. 2, 3, 4, 5 tricycle, meron kang boundary. 100 by 1 boundary, 150. So, kung 150, meron kang 5, that's 750 a month. Okay? Di ba sabi ko nga po sa inyo, the rule of times 5. Ibig sabihin po, yung mga yumayaman kasi, minumultiply nila ng 5 beses yung asset nila. So, isang tricycle ngayon, nakikilabas ka, isang araw, ikaw na magkakaroon ng tricycle. Isang taon naman, meron ka pang isang tricycle, 2 na, hanggang 3, 4, 5. Meron ka 5 tricycle. Isang araw, nasa bahay ka na lang, di ba? Minomonitor mo na 5 mong tricycle. Alright? Magsimula ka na ngayon, magdesisyon para mabago ang iyong buhay. Okay? Alright, so please share this video sa lahat mga kaibigan natin. Kahit OFW, dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula dating buhay. Thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day. And let's go, let's go.